Ang dating 8 bisiro namin ay kinagat nga ang 4 kung kaya nakakapanghinayang lang. 5 buwan ang hinintay namin para lang manganak ang isang alaga naming kambing. At sa awa ng Diyos ay biniyayaan niya kami ng 8 bisiro nung mga nakaraang buwan. Pero eto nga ako sa punto ng aming video na kung saan magsishare ako ng bad experience namin sa pagkakambing. Gapin nga natin ang katotohanan na sa pag-aalaga nitong mga livestock ay meron ngang kaginhawaan at the same time meron din tayong mga may encounter na problema. 4 nga sa aming mga bisiro ay kinagat lahat ng aso. And yes po, tukoy po namin kung sino nga ba yung mga may-ari ng mga asong yun. Nung mga nakaraang buwan dito nga sa amin ay napapansin namin na yung mga aso na yun ay panay yung balik dito sa area na pinagpapastulan namin ng mga kambing. Syempre may magsasabi dyan na kung tinalian nyo lang sana yung mga alaga nyong kambing o hindi nyo na lang sana pinakawalan ay hindi yan madedisgrasya. So ganito yun, mas lalong madedisgrasya yung mga alaga naming kambing kung tinalian lamang namin kasi anytime pwede silang atakihin ng mga aso. Sa kung pagpapakawala naman itong aming mga alagang kambing ay dati na nga ay ganito talaga yung mga ginagawa namin. It's so happy na itong mga asong talaga to ay mga halang ang kaluluwa. May ibang aso naman dito na talagang mababait sila. Pray na lang tayo.